hi. May klase sila ngayon. Papunta dito sa akin.
mga Spider-Man. Ayan yung mga Spider-Man. Dito si Darna. Si Darna. Taas na namin. Ayan. Available kayo ditong kainan, kuya. Pwede kumain dito. Okay. Sige, mag-ano ako mag-pizza. Hawa ka muna. Chill lang. Kasalun. Tara! Gusto yung mag-slide. Bye!
the sand. Walk, walk, walk. Walking to the sand. Walk, walk, walk. Walking to the sand. Walk, walk, walk. Walking. Liga dito sa atin mo. Tara! Parang nga maano ko anong calabarzon yun. Baka ibang calabarzon yung sinasabi niyo. Uy, Tamara, baka maano kuryente dyan. Uy, Chag, ibig sabihin hindi mo kabisado. Lalagyan ko na lang ng mga pangalan sa kang ibigay. Pero ano lang, kitchen. Teacher Salve, Teacher Rona, Teacher Dayan. Jonah, di ba nung nagpakain ako ng birthday niya? Lahat ng teacher meron. Kasi pinagbibigay niya lahat. School, diba? Grade 6 meron. Ba't ka bumili? Inano ko niya nung... Pero bumili. Tinigaro na ng pulbo. Pero bumibili ka sa school. Sino naglaro ng pulbo? Si Tara. Sino naglaro ng pulbo? Oy, Lumalabas loko. Ay, tama ng ilaw niyan. Si ate, tampi. Sa... Muntik na.